So hi guys, welcome back sa atong vlog, no? So, after pila ka months nga wala ko i-upload, so karon upload na sad ta. And ang atuan na po ang buhaton karon is mag-unboxing na punta, no? But before that, no, update lang ta sa ato ang life and rig. So balik karon guys, kay wala na ko dito sa sala. Una sa sala igang. Tapos samok sa labas ko sa dalan. So nana ko diri na sa kwarto sa akong manghod, which is ninot po siya set up there. So, muna na yung gaming setup diyan, no? Yung 24-inch ka monitor, which is gikan sa ako na yung ipalit o daot. So, katong laptop na ako yung ginagamit dito. Alright, mga kaibigan. And sa atong setup, guys, kay same ra gyapon, no? Ang ato ang monitor o ato ang system unit. Pero ang nabago, guys, kay kani ato ang lamesa, which is mas taas sa lamesa. So, ako old ka lamesa kay kana nanasayang ako ang old nga lamesa, guys, kay feel ako wala kay space, diba? Tapos ang keyboard man good kay taas, diba? Iyaha kay kuan man mobo bali unsa kanay mo 10 kilos 60%, diba? Unsa? Ang imong keyboard 60%. 60% pud ang keyboard, so okay ra og gamay or ato kagamay ang lamesa, no? Tapos aside guys sa lamesa nga ako nga upgrade, kay nag-upgrade na pug ko og monitor arm sa likod. Kay kato manggong stand sa monitor sa HKC kay naitang sa mga kurente ba, tapos dili siya masakanaog, tapos swivel to left and right, murag tilt up tilt down na good, unlike atong left right up and down. So mas nice yan, no? Pero 24-inch naman to, yun na to 27 man eh, so it's better no nga mag-anita kay para flexible kayo ang arrangement sa to ang monitor. So ang pro kay mas tagay space dire sa baba. Tapos pwede sa ilalom imuhang keyboard mouse. And so sa pagkakaroon guys, kay ako ang mouse man good is kaning Logitech G102, and nagplano ko before na kanang murag mag-upgrade good into something new, which is kani Corsair nga Harpoon RGB. So, muna siya nga mouse, guys, no? Wala ko na-satisfy ani kay tungod sa iyang form sa mouse. Diri dapita and kanidiri kay murag dili ko comfortable. So, ginagamit ako ni siya para lang sa laptop, no? If ever nga mulakaw ko, tas na ko yung mga laptop related or mogamit ko laptop na mga task or trabaho. So, muna akong ginagamit ako kaning akong wireless nga Corsair para dili ko siya kalang nag-wire. Pero kaning G102, sa una pa ko naga G102, guys. Kuan pa lang, senior high. Tapos, ganan ko ani kay barato na 1,000 plus lang for a gaming nga mouse, tapos reliable and durable. Pero the more I play first person ng mga kuan, kay murag mas gusto ko mas gaan, kay feel na personally lang bugat siya gamay lang pod. So mo to, no? So akong nag-buy ko karon, guys, og Corsair nga MM711. So bali naay MM710, pero sa ako nabasa is naay mga issues regarding sa mouse mismo. Pero dili siya lain, murag nalay mga hiccups. Murag na address ang mga problema sa MM710 sa MM711 based on my findings, mga kaibigan, no? So let us unbox this mouse. So tama day, guys, no? Kung kita mo sa t-shirt kay kaniya ang playmaker nga become the highlight og napa sa likod. So, we are currently selling shirts, guys, no? So, kung you want some shirts sa barag streetwear ang theme, no? We're selling ingana nga shirts under sa clothing line na Playmaker. So, if you want to check it out, no, magbutan ako sa description sa link sa Facebook page. So, mura dito, guys, na wala na yung other fruit. First na yung makuha paglabas sa box kay ay manual tayo. Una kay ang manual sa mouse, mga rubber fits, and ang mouse mismo, which is first impression kay light kayo siya, gaan siya, pero dili siya, feel na ko okay lang daw. Feel ako okay lang. Bidaw pa tanawad ako sa imong araw Parehas naman siya. Pre, bitaw siya, no? Sa likod. Oo. Okay ra man pag singto nimong kamot. Unsaang honeycomb. Oo.
Pero okay man ang click. Good. Ay, sa Razer Viper minigay. Mas click. Mas nindot ang click sa ano. Anyway, taod sa nato na itong mouse, no? So since na-install na guys ang ato ang software para sa atong Corsair, no. Dili pinong ko kay unsa akong final thoughts ani jud kanang murag sa gameplay jud niya nga aspect. Pero so far no, first impression kay nindot man ang iyang scroll. Pati iyang click sa left and right na mga buttons pati sa kaning mga diri sa mouse 4-5 diri sa kilid. Nice ang iyang tactile na ano feedback. And so far gaan siya pero as I expected jud ba sa base sa mga reviews and all. And I hope no nga kaning mouse like kay magdugay na pud ni sa ato like atong G1 Auto kay nakoy G1 Auto before tapos niabot pa siya og mga 2 years since senior high hantod abot siya college dito pa siya nadaot. So unta no ang kaning mouse kay mo dugay pud unta siya para dili gud siya kanang murag mas malabon pa siya sa mas barato ana gud kay para mas sulit gud. But anyway no, kaning table ako ang mouse og ang kaning arm kay butalan ako sa baba ang link kung asan ako sila pampalit. And that is it siguro guys for this vlog no, and if wala pa ka naka-subscribe, please to subscribe and click the bell button dahil para ma-notify ka if ever na ako i-uploads no. But anyway guys, that is it for this vlog and I hope to see you guys on my next one.